Miss Janly, naging biktima ka raw sa isang love triangle. Miss Patch, totoo bang naggangbang ka raw ng 7 lalaki? Para kay Ate Louie to, totoo bang nagpabayad ka raw para sa cellphone? Hello, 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 brothers, sisters, and siblings, and welcome to Transistors! Woo! Actually, second monthsary natin today. So, congratulations! It deserves a feast. So, to celebrate our second monthsary, sponsored ang ating lunch this afternoon. Thank you to Passenger Seat, diba? Owned by our good friend Marie Habichan. So, ang Passenger Seat, it's a restaurant that serves different Pinoy Budal Fight goodies. Kanya-kanya kaming isla sa Pilipinas na kinakain at kilala pa. Napili ko ang Davao, featuring liempo, inasal, grilled squid, and itlog na pula and veggies. Ako naman, for today, it's Palawan na puro seafood naman. So may daing na bangus, may stuffed squid, may shrimp, some garlic and butter, veggies. Tapos nag-extra siding din ako ng sisig na binawasan. Yay! Talaga namang hindi ka magsisisig dyan, Sis Louie. May tanong mga viewers natin, sis. Inspired ba ito sa Palawan, sa Cubao? Inspired ito sa Palawan Pawn Shop. Yung ano, yung tanglaan. Okay, yung akin naman, ang isla ko ay Batanes. Ayan. So, mix to ng meat tsaka seafood. Meron akong sinigang, talong, yempo, chicken, pusit. Tapos, meron akong salted egg, tsaka may pa-iced tea rin tayo. Thank you, Miss Marie. And thank you, Passenger Seat. Check out their social media assets. Nag-deliver sila. O, yun Okay. na, hindi tayo magpa-vlog. Kakain lang kami. Hindi, pero ano, try natin i-connect, di ba, Miss E? Dahil line mo pa to, na na-miss mo. Yes, dahil ko pa pala. Dahil dyan, habang nagmumukbang tayo ng Budol Fight na kainan, mag-usapang budol tayo sa ating mga buhay-buhay. Yeah, so this afternoon, magtatapatan ang mga transistors at maglalabasan tayo ng baho at mga budol ng mga buhay natin habang kumakain tayo ng masarap na budol feast. Kaya ng mga food sa Passenger Seat na based sa iba't ibang lugar, base rin sa iba't ibang lugar ang mga ikukwento namin sa inyo. Okay, o go na dahil gutom na ko. Ang unang allegation para kay Ate Louie to, sa Hong Kong naganap, totoo bang nagpabayad ka raw sa lalaki para sa cellphone? 4 years ago, pumarty kami one night at Dan Quai Fong. Tapos, sa isang bar, nabudol po talaga ako. Kasi binuhat po ako ng mga lalaki. Paglapag nila sa akin, yung cellphone ko biglang nawawala. Gusto ko na lang maglasing at enjoy yung gabi. Sakto naman na na-take out po ako ng isang expat. Gusto ka bang kiddie meal, Ate Louie? Happy meal with a toy inside. So, nung natapos na yung gabi at after namin maglaro ng mga kiddie meals namin, na-profile po ako at napagkamalan po akong sex worker at escort. Ang ending is, after that night rin, nabawi ko rin po ang halaga ng cellphone. And again, I just want to reiterate that sex work is work. So it's not judging sex workers. Diba? We work hard for the money. So next story, from Hong Kong, pumunta naman tayo sa Bangkok. Janly, sa Bangkok, pinaiyak ka raw ng lalaki sa gitna ng Changi. Ako nang sasagot, totoo po yan. Kasi lagi pong iyakin si Miss Janly. Sa Khao-San Road, di ba may night market doon? Tumitingin kami ng mga damit, ng mga Kemerut na bibilhin. So, habang nag-shopping kami, nakasalubong ko yung guy, yung asam na
naka-date ko the night before. Bet na bet ko tong akam na to. Austrian. Austrian. Austrian, correct. Anong pangalan na? Si ano? Si Ami Austrian. Nagulat ako kasi that same night, niyayaya ko siya actually na magkita. But then, sabi niya, may ganap na daw siya. What are the odds na nagkasalubong kami at may kasama siyang ibang babae? Oh my God, anong pakiramdam? As an emotional and crying lady, hindi ko po napigilan ng sarili ko at nagtago ako sa gitna ng mga files ng damit at natagpuan na lang ako ni Ate Louie na umiiyak. Bigla po siya nagkaroon ng Vilma Santos, Dulcura Cortez moment. Habang tumitingin-tingin ng mga damit doon, slowly, slow motion, bigla na po siyang magulgol, tapos pababang gano'n. Nakahalupasay na po sa sakit. So ito po ang mga fragile days natin, di ba? Siyempre, mabilis tayong ma-attach noong mga panahon yun. We've changed. Hindi na sapat yun para mapaiyak tayo. So lilipad tayo puntang Japan, sa Yokohama. Dispatch, napilitan ka raw mag-exercise dahil sa lalaki. Para po sa mga viewers natin, si Miss Patch po ay allergic sa paglalakad. So, ang kwento nito is, nag 1 hour train ride pa kasi ako puntang Yokohama para lang puntahan siya. And then, pagdating namin doon, sabi niya, nandun yung apartment ko. Pagtingin ko, parang 100 steps na hagdanan na paakyat yung yung lugar. Naka mid-hill pa ata ako noon. Anong brand ng Midfields? Parisian lang yun noon. Di pa tayo nakakapag-afford masyado. Isa yun sa mga first times na nakikipag-date ako. So, nilaban ko po. So, habang umaakyat kami, pawis na po yung, yung ulo ko. Pero syempre, nakangiti pa rin ako. Sabihin niya, hey, are you okay? Sinasabi ko naman, yeah, I'm fine. Pero deep inside po, problematic na po yung heart ko. Nakarating kami sa taas, karating kami sa kwarto niya. And then, nung tinatry ko ng i-level up yung relationship namin, biglang ang sabi niya sa akin, you know what? I'm kind of tired. So, it's nice to meet you. Binabu po niya ako after kong umakyat ng napakataas na hagdanan. Busit na busit po ako. So, lumuluha-luha po ako. Tapos kinetext ko si John. Sabi ko, sis, pangit ba ako? Hindi ba ako kamahal-mahal? Nag-Liza Soberano moment ako. Siguro ang lesson dito ay, gawin niyo po ang pag-exercise dahil gusto niyo sa sarili niyo. Pero kung para sa lalaki, wag. Yun. Pero let's set the record straight. Hindi ka lang active at kulang ka lang sa galaw. Pero maganda ka naman. So from one place in Japan to another. So from Yokohama to Tokyo. Ate Louie, totoo ba na nag-French exit ka raw sa isang dinner para hindi gumastos? Meron kaming friend na based na Japan. Tapos, niyaya niya kami kumain sa labas. Lumabas kami, nag-dinner kami, kasama ko si Johnny dito. Tapos si Patch, meron siyang ibang lakad. So kami ni Johnny, best in kain-kain. Ayun na po, napunta na po sa bayaran. Style po namin, sabi, magkano? How much? Ayun na nga po, sinagot kami. Talagang binigyan kami ng amount. So, yung money namin na yon, enough to pay for that dinner. Ay, ito na. At nagkaya pa si friend. Mag-gruponggi tayo, ganyan. Eh, wala na po kaming pera. Walang queue. Bigla po akong, hello? Patch? Oh, bakit? Asan ka? Kala ko may lakad ka. Katabi ko kasi si Louie, tapos nasa harap namin yung friend. Nakita ko yung screen ng phone niya, wala naman tumatawag. O, ba't ang aga mo sa bahay? O, iniwan namin yung susi dyan sa ilalim ng mat. Sabi niya, eh, wala daw doon. Sabi ko, Johnny, hindi mo ba iniwan yung susi doon? Nakuha ko yung yung alert. Kailangan natin gamitin ng acting lessons na. Binuksan ko yung bag ko, tapos sabi ko, ay, oh my God, nasa akin pala yung susi. Kahit wala naman. So, ang ending, so hindi na kami makaka-aura ngayong gabi. Bawi na lang tayo sa susunod. So mga sis, ano bang lesson dito? Huwag tayong assuming. Huwag tayong assuming na kung ano yung kinasanayan natin na culture of visitors dito sa Philippines is the same culture ng Filipinos based abroad. And kung dala ka ng card and extra cash. Lilipad tayo pabalik sa ating bansa, sa Quezon City. Miss Janly,
naging biktima ka raw sa isang love triangle. Nandun ako sa bahay ni friend. After namin kumain, very cinematic ha. As in, magkatabi kami sa lababo at nagubugas kami ng pinggan. Out of nowhere, biglang sabi ni friend, sis, may aaminin ako sa'yo. So parang ako, ano to? Sabi niya, kineme ko si Keme. Hindi, parang sinabi niya lang, crush ko si Keme. Okay, fine. Ibahin natin. Sabi lang niya, crush ko si Keme. Kung naloka ako kasi, yung mga panahon ngayon, fragile na fragile ako kay Keme at alam yun ni friend. Grabe naman yung friend na yan. Siguro kung hindi niya lang bahay yun, binagbabasag ko na yung mga pinggan. more than anything, parang natawa na lang ako kasi nakakatawa yung eksena na naguhugas ng pinggan tapos umamin. Ang lesson po dito, huwag niyo pong isa-friend si Miss Patch. Sorry, ako pala yun. Sorry ha. Lesson po, keep your friends close but your enemies closer. Or, ang galing, maghugas kamay. Maghugas kami habang naghuhugas ng pinggan. So from Quezon City, pumunta ulit tayo ng Loyola Heights. Miss Patch, totoo bang naggangbang ka raw ng 7 lalaki? So actually, totoo po yan. Nagangbang po ako ng 7 lalaki, pero hindi po yung gangbang na iniisip nyo. Na hold up gang po ako ng 7 lalaki. May isang gabi po kasi na sobrang lungkot ko, so naisipan kong rumampa. Eh napadpad ako sa madilim na kalye. Tapos from afar, may nakita kong 7 mga binata na naglalakad papunta sa akin. Risk taker po tayo that time. Instead na umiwas ako sa kanila, dumiretso po ako sa gitna nung pack nila. Woo! Woo! Ganun. So ako naman, feel ko yung oats ko. Gandang-ganda ako. Tapos mamaya, may tumutusok na po sa gilid ko. May kutsilyo na po nakadikit sa akin. Ayun na po, na-hold up po tayo. Tapos, hindi pa sila nakontento. Pag alis nila, sinuntok pa ako sa mata. So the next day, kaklase ko si Jolly, sabi niya sa akin, Patch, bakit kapal ng concealer mo sa mata? Sabi ko naman sa kanya, hina-hold up kasi ako so may black eye ako sa mata. Sikat pa naman ang Black Eyed Peas ng mga panahon na yun. So, na po tayo, na Black-Eyed P. Black-Eyed Miss P. From Loyola Heights, tayo, Cebu Pacific flight tayo, papuntang Kateklan sa Boracay. Ate Louie, totoo bang ipinagpalit ka raw ng lalaki sa isa pang babae? Totoo po ito. It's a real story of shookness and serendipity. 6 years ago, mayroon akong na-meet online na isang Dutch. I end up magkikita kami sa Amsterdam. Hindi kami natuloy, na out of touch kami. Up until 2017, meron kaming company trip to Boracay. Sa airport, biglang may kumalabit sa akin na isang trans, isang acquaintance. Tapos, surprise! Sa likod niya is that guy na hindi ko nakita 3 years ago. So isipin mo, grabe yung what are the chances, what are the odds na dun pa kayo magkikita sa domestic flight, ang kasama niya pang girl is an acquaintance. Grabe yung coincidence. Tapos yun nga, pagdating nun sa Boracay, gusto pa na lang kami together, ganyan. Pero syempre na-awkward ako. So ayun, yun yung kwento, na-shocked ako. Yung lesson from this experience, Ate Lou. Huwag ka makikipagkaibigan sa ibang trans. Let's go to Miami, Florida. John Lee, totoo bang nang akit ka raw para makapasok sa isang bar sa Miami? Hindi ko po maitatanggi. Nangganap po ito. So, kasama ko si Louie, Ate Louie. Gusto namin pumunta sa isang bar. Ang pangalan, Bodega, di ba? Dating namin, ang haba-haba ng pila. Ayun naman namin pumila at mag-effort. Sakto, that afternoon, na-meet namin yung owner ng isang pizza place na partner din siya ng bar. Sakto, nung gabi, habang nakapila kami, nakita namin si Kuya. Sabi ni Ate Louie, sis, huwag mo naman ang paraan. At alam namin nung hapon pa lang, nagmamasid-masid na siya kay Jan. Chinika-chika ko na si Kuya, di ba? May pakaplos-haplos na sa braso. Parang sabi ko, the line is so long. Can you help us get in? Pa! Nakapasok po kami na hindi pumipila. Bilang courtesy ay hindi na ako lumanti ng iba. Miss Janly, follow-up question lang.
since pinapasok kayo sa lugar na yon, pumasok din ba siya sa lugar mo? Pumasok siya sa lugar natin. At nagdala ng breakfast. So ang lesson po, take one for the team, maging team player, huwag mahiyang magsakripisyo para sa mga kaibigan. From Miami to Las Vegas, Miss Patch, as a showgirl, tumanggap ka raw ng pera from a man para makabili ng sapatos. Totoo ba? Yes, actually tumanggap po ako ng US dollars from a man. And this man is my man. My father. Mga sizes, alam niyo naman ang kwento ko, di ba? For the past 10 years, hindi ko nakikita yung father ko kasi nga separated na sila ng mom ko. So, nung nag-trip tayo sa US 2018, parang I took the chance para hanapin yung papa ko. Nung nagkita kami, syempre, iyakan, kwentuhan galore, naglabasan ng sama ng loob. Pero, in-explain ko na wala na yung galit ko sa kanya after all these years. At maging happy na lang kami kahit may kanya-kanya na kaming buhay. So, ito na. Hindi ko naman ina-expect na after namin mag-dinner, bigla niya ako binibigyan ng US dollars. Bilang nag-train tayo sa transistors, sabi ko, Papa, wag na. Hindi ko na kailangan. Pero syempre, deep inside, gusto ko, sige Papa, ipilit mo pa. Kinuha ko na po. Pero ang sabi niya sa akin, ayan ha, gamitin mo to sa sa work mo, pambayad ng mga bills sa bahay. Pero syempre, ang naging budol sa kwento na ito ay, ginastos ko po lahat yun para makabili ng sapatos. Ang bagsak po namin, hindi po bills, kundi po ang bagsak nun ay Saks Fifth Avenue. Tinupad ko yung matagal ko ng pangarap na pumasok ng Saks Fifth Avenue at mamili ng sapatos. So, kasama ko si Ate Louie, shinare namin ang moment na yon. Ang lesson lang ng story na yon ay huwag lokohin ang inyong mga magulang. Sabihin niyo talaga kung saan niyo gagamitin yung mga pera na binibigay nila. Ayan, Transistors! Ang saya ng kwentuhan at syempre ang kainan. Diyos ko Lord, kamusta naman to? Again, thank you, passenger seat. Miss na namin yung kumain sa Riverbanks branch ng passenger seat. Kahit na hindi tayo magkakasama physically, pwede pa rin tayong kumain together, di ba? So gawin nyo rin to with your friends para masaya na. Wow. Do you want more content? E di gumawa ka ng sarili mong vlog. Charot! Subscribe na sa Transistors PH on YouTube. Leave a comment na rin or baka may request ka sa amin. Push mo yan!